Bibigyan kita ng 1,000 pesos kuya, pero kailangan mong ubusin itong chicken, rice at itong sito within 3 minutes. Kuya, kapag nagawa mo ubus yan, sa'yo na ang 1,000 pesos na ito, kunin mo. Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman. So paano kuya, kakas ka ba sa 3 minute sitting challenge na ito? Kaya bang maubos ang pagkain ito nang hindi natatapos ang oras mo? Kakasama, basic lang sa akin yan. Yun mga katropa, narinig nyo naman na sinabi dito ni kuya na ang pagkain ito ay basic lang sa kanya. Kaya naman kuya, mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige kuya, lapang! Yung mga katropa, nagkamay na si kuya dito. Okay, so unang target niya chicken, sinabayan niya ng rice at binuksan niya dito ang sito. Kuya, mag-concentrate ka, kaya mo yan. Okay, so mga katropa, isa lang yung chicken, dalawa yung rice at itong isang sito. Okay, kuya, kaya mo yan. Okay, so mga katropa, itong pagkain ito ay napalamig na namin para mabilis makain ni kuya. Sige. Yan, ganyan kuya, sige. Kaya mo yan, kakunti lang yan. 2 minutes and 20 seconds na lang ang natitirang oras para ubusin ang pagkain ito. Ano sa tingin nyo mga katropa, kakayanin ba ni kuya na maubos ang pagkain ito within 3 minutes o hindi? Sige kuya. Ayun, nalaglag pa. Yan, sinasabayan ni kuya ng pag-inom dito ng sito mga katropa para maitulak yung pagkain na nasa kanyang lalamunan. 1 minute and 50 seconds na lang ang oras na nalalabi para ubusin ang pagkain ito. Okay, so naubos na yung isang rice mga katropa, iisa na. At binutas na dito ni kuya yung isang rice. At yung chicken naman ay kakaunti na. Okay, sige lang kuya, tuloy-tuloy lang. Slowly but surely mga katropa, mahaba pa yung oras ni kuya. Si kuya ay meron pang 1 minute and 23 seconds para ubusin ang pagkain ito. Okay, so sinasawsawan niya dito sa gravy mga katropa. Yes, 1 minute and 10 seconds. Yan, mga subo mga katropa. Ganyan kalaki dapat ang subo. Okay, so mga katropa, si kuya ay meron pang 1 minute para ubusin ang pagkain ito. Kukunti na yan. Kuya, kaya mo yan. Kukunti na yan. Last 50 seconds. Ano sa tingin nyo mga katropa? Kakayanin ba ni kuya? Last 40 seconds. Kuya, chicken, kailangan mo maubos ha. Yung okay, so hindi naman nasito ni kuya. Last 25 seconds. Ni kuya, kitkitin mo yan. Last 15 seconds kuya. Subo. Last 10 seconds. Sige kuya, lakasan mo, tigasan mo ang kamay mo. 5 seconds. 4 3 Naku, sayang mga katropa. Mukhang napa-stop si kuya mga katropa. Marami pa natira sa kanyang iniinom yan. Kita nyo, may raman pa. At kuya, harap ka dito, umanga ka. Umanga ka dito, harap ka. Umanga lang kuya. Yan, so mga katropa, may laman pa rin yung bunganga ni kuya. Kuya, okay lang yan dahil kumasa ka sa 3 minute sitting challenge. Meron ka pa rin 100 pesos consolation prize. Kuya, thank you sa pag-asa sa ating 3 minute sitting challenge.